ate. Ate Geneva. Anong message? I-interviewin kita. Sa ano? Ako? Bakit? Saan? Yung kalakad. Masungit talaga yun natin. Ganyan niya ugali niya. Pangit ugali niya. Hindi po yung mga alam mo yun. Typical na Maynila na. Typical na marami mga. Ibahin mo ako. Boses sila mga salita. Yung alam mo? Yung boses. Tinawagan ko naman. Yung parang gito, ano ba? Yung nakakot eh. Ante. Wait lang Galing yung ate, i-knock out niya pa. Kala ko ganun din. Ano ate? Ang bagal mo ha? Kaya nga ako sa'yo eh. Oo nga pinaghintay ka pa ninyo. Okay na, sanay na ako sa inyo. Pero pa ngayon, saktong andun na ako, i-cancel daw. Awit! Awit! Awit sa'yo! Awit sa akin! Talaga ate. Pasensya natin na emergency. Dapat. So, andito po ngayon kami sa taas po na Vlog kayo. Eldo. Siya po, vlogger siya. Ano parang pa-subscribe? Yun na! Tapos, nadripan po ni Monique na magbalashes. Instead po na lumusong. Priorities. So, Ate Geneva to. Geneva. Of Baler. Hindi Cruz. Kundi, Of Baler. so, ang ginagawa pong procedure kay Monique ay, ang tawag? Rhino eyelashes. Rhino filler threads. Ate Ng lashes. Ikaw na yung kitibela dito ah. Ang mukha may kakalimutan. Ba't hindi ka magtayo ng ano ate? May parlor ko. May parlor. Hindi nga ako makapunta araw-araw kasi yung anak ko So, let's check po yung progress ng kanyang lashes. Monique, kumiti ka. Monique, huwag mo akong iwan. Embalsam. Balso. Monique, huwag mo akong iwan. Makulit talaga kayo siguro. Hindi naman masyado ate. Grabe, Monique. Ang haba. Hindi na, di ba dati mga asar kapag ang dami nakahag sa'yo, haba ng hair. Ang haba ng lashes, ito ang haba ng lashes ni girl, Hair of Miss Geneva. So, ngayon lang po ako po, Andy. A-N-D-Y. So, kami lang po nakagawa nito, doing lashes by the beach po. Ayan, kami lang po nakagawa niyan. One and only. Si Miss Geneva lang po of Baler. Kayo po sa mga boarding nyo pong parlor, salon. Kami po ba? Baka iba siya ka. Ate, dalawa ba yung manicure mo? Ayan. Ayan na. Gosh. Ayan na. Bye. Yung asawa mo, ilang taon na? Ay, yung anak mong pangalawa, ilang taon na? Oh, wow. 2020 siya pinanganak? Oh my gosh, so buntis ka nung pandemic. Bago. Magtutunan din. Hindi pares mga pamak. Pares kasi kaming bagong tita. Mga kapatid namin may anak. Yung Isang taon din. magtutunan, mga magtutunan. Nakakapagsalita na. Yung kanya, sobrang galing. Yung
Ako nga pala yung sinayang mo. Thank you, ate. Ang ganda! Thank you, ate. Ate Geneva. Yun o, ate. Ang ganda. Okay. Ate, anong gusto mo? Gcash or cash? Anong mas gusto mo? Anong message? I-interviewin kita. Huwag na. Sa ano? Hi! Kuya, benta mo na. Hello. Saan to? Saan to located? Yan. Ay, El Pimentel. In-interview. Yun lang? Yun na yun. Ilang ano to? Square meters? 10,000 square meter. Or? Or 1 hectare. hectare. Ayan. Papunta ng Kaunayan Post. Ano po ulit? Malapit na. Kaunayan Falls? 1 kilometer lang dito. Nababait ka. Okay na. Picture na lang tayo lahat. Thank you. Siyempre, may angle, kuya. Hi. Hi. Hi, Johnny. Hi. Ganda nung gusto ko talaga palm trees, backshoot. Yan, testingin.
Hindi, tatamaan ka naman ikaw ito mamaya. Bili mo na. Oo. Hindi natin lahat na pupuntahan. Sige. Finger gun. Where are you? Busy yan. Ito mahal dito. Ano waterfall sa Kuwait? Dagat. Environmental kita kung bawal din pala. Purok 3, kuya. Malabo na. Ang Malabo ganda. ng pag-ibig mo yun. Ang pag-ibig. Picture tayo. Thanks. Nakakain isa. Ay, kawan. Cheeseburger ka. Ako burger. Ako cheeseburger. Classic hamburger. Classic Classic, ah? cheese. Classic cheese. Dalawang classic. Si kuya, ano order ko? Ako na lang yung classic. Dalawang order hindi. Dalawang order ng cheese. Isang order. Isang buy one take one ng cheese, isang buy one take one ng class. Hindi, dalawang sa akin eh. Dalawa kayo.
Dalawang order ng classic hamburger, isang order ng Diba, dalawa na sila order? Okay, one piece. May one piece sa akin. ganun ba? Ate, yung isang burger. Ganun yung may extra. Burger time! Lalagyan tayo sa ano, sa burger machine sa pamunta pa dati. Isang, dalawang Mountain Dew po, isang liter. Angel's Burger yung sa may Musik, no? Tapos na wala magawa. Skateboard ka lang. Naalo rin. Space ka. Cheese, cheese yung atin, di ba? Kaya pwede. Apa. Thank you. Sa konti. Yan na natin. Tawan-tawa. tawang-tawa yun. Tawan-tawa yan. Paano? Ilak. Ayun na ba? Ayun na. Kuya Jay. Ano ka lahat? Thanks, Kuya Alvin. Sayang yung box niya eh. Sobrang vibrant. Ang bahan!
Bababa na sana ako eh. Kuya, akin na. Huwag mo na ipang galit. Ayoko. Parang yun yung rin sa liligyan. Ati. Ano yung atin ng galong? Ay, sorry, siguro itong ganyan. Hindi mo pa yung tubig pag nakakalahati ka. Tara! Tara! Isa pa ba? Diba? Tito. Nakikisito. Hindi pala sila mag-ihaw. Sige, lagyan ka na nasin ba? Kaya mong gagano. Kaya mo ilagay yan. Kasi hindi ko kaya kainin mo. Kain tayo ha. Ay, ito ka ng kalamansi. Lagyan natin ng kalamansi. Saka asin. Mulik yung ako mo. Bakit muna? Ang gito giwa ni Mulik. Balik ako ito. Bakit na saan ako? Ano yung mga pusa kasi? Hinugasan mo yung tomato? Oo. Uy! Di ba dapat patis yan? Wala po kasi. Ate. Rap. 3 times a day. Patis toyo! Baby, ready roll. Ha? Ay, pwede ko na ito. Okay lang eh. May pambukas na lang. Taste lang. Oh, ginawin ako. Uy! Ha? Tapos takaw yan. Hindi oh. Nini pala kami. Lucky. Hingi na lang ako. Hingi pa ako lang mamaya ng taste nito. No? Itong calamari. Anong taste? Lagyan. Ito naman kamkalmachi. Alam mo yung kamkalmachi? Ano naman yun, kuya? Kamkalmachi. Kalma tayo mamaya. Bukas tayo. Ay! Sige. Yeah. Pwede na yan. Ay.
no? Talong na lang. Bakit umaano yung apoy niya? Mahangin. Kahit ako yung sa talong, bakit? Sige mo. Sarap. Go, kuya, kuha ka na. Kuha ka na. Sikat, oh. Laki ng kinuha eh. Shot! Oh, it tears me up. I try to hold on, but it hurts too much.